Magandang hapon, UP Los Baños. Ako po si RJ. Thank God, it's Friday na po. Mga batchmate at mga classmates, tambay na ulit sa programang hatid ay samut-saring kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB sa Radyo TZLB, ang tinig ng kaunlaran. Magandang hapon nga, UP Los Baños. Kamusta na po kayo? Na-miss po namin kayo dahil last week ay hindi muna tayo nakapag-programa dahil alam ko naman po at batid ng bawat isa ang nangyari nga pong pananalasa ng bagyong Rodi sa iba't ibang lugar, lalo na po dito sa Luzon after ng bagyong Quinta, Rodi naman, at tayo pa rin po ay nasa gitna ng pandemya. Do ang mga Pilipino ay kilala dahil nasa pagiging resilient. Ayan. Pero tayo po ay merong magagawa para matulungan po ang bawat isa. Mamaya atin po yan tatalakayin sa ating programa. Pero binabati po muna natin ang lahat po ng ating mga batchmates at classmates po na nakatutok ngayon sa ating Facebook page ng Radyo DZLB. No? Every Fridays, 5 p.m. ay tumatambay nga tayo dito sa ating programa para ihatid yung mga latest happenings at mga updates sa ating pamantasan na for sure ay miss na po ninyong puntahan. Ito po ang UP Los Baños. Lalo na pong ating mga mag-aaral. Kamusta na po kaya kayo sa gitna ng remote learning at the same time yung mga talaga naapektuhan ng bagyong Rolino. So mamaya hingi tayo ng update sa ating UPLB balita. Sa usapang UPLB, meron din pong ginagawa. Bagyong Ulysses, no? Kinokorek ko lang po. Bagyong Ulysses, no? Meron po tayong ginagawa sa ating pamantasan at makiki-update tayo sa Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. At isa na namang Tatak UPLB ang makikitambay sa atin pong programa. No, so mamaya meron akong babasahin kasi may nakita ko kanina sa UPLB perspective na nilabas na memorandum ng ating Chancellor. Mamaya babanggitin ko po yan. Pero siguro, bago natin pagpatuloy ang iba pa nating kamustahan sa atin pong programa, ay alamin muna natin ang mga kaganapan sa ating pamantasan. At na siyempre, hatid ng ating mga kasamahan mula sa UPLB Office of Public Relations. Heto na nga at arangkada na ang UPLB Balita. UPLB. BS Mechanical Engineering bukas na para sa mga incoming freshmen. Pangmatagalang plataforma para sa disaster relief, binuo ng UPLB. Programang pangsuporta sa transition sa remote learning, inilunsad ng UPLB. Nakalista na ang BS Mechanical Engineering o BSME bilang isa sa mga kurso ng College of Engineering and Agro-Industrial Technology o CEAT. Ito ay matapos aprubahan ng UP Board of Regents ang pagkakatatag ng BSME sa kanilang pagpupulong noong October 29. Maaari nang mag-apply ang mga papasok na freshmen sa BS Mechanical Engineering para sa academic year 2021 to 2022. Sa paglulunsad ng BSME, layunin ng UPLB na makapagsanay pa ng mas maraming eksperto sa engineering para sa akademya at research. Sinimulang buuin ang kurikulum ng BSME noong 2019 sa pangunguna ni Dr. Jovita L. Movillon bilang chair at Engineer Marita Natividad de Lumen bilang co-chair.
Inilunsad na ng UPLB ang UPLB Agapay Program matapos ang sunod-sunod na pananalasa ng Bagyong Rolly, Quinta at Ulysses. Ang UPLB Agapay ay isang pangmatagalang plataporma para sa disaster relief na layuning makipag-ugnayan para sa iba't ibang disaster relief operations ng UPLB at ng UPLB community. Pinangungunahan ito ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs, Ugnayan ng Pahinungod, Serve the People Brigade UPLB, UPLB University Student Council, at All UP Academic Employees Union Los Baños. Kasama na rin dito ang Office of the Vice Chancellor for Community Affairs, Office of Alumni Relations, Office of Public Relations, at iba pang UPLB units. Sa ngayon ay nangangalap ng impormasyon ng UPLB Agapay sa mga estudyanteng posibleng naapektuhan ng sakuna sa pamamagitan ng pagtawag at pagkumusta sa kanila. Tumatanggap din sila at naghahatid ng donasyon para sa mga nasalanta ng mga nakaraang bagyo sa Bicol, Cagayan, Isabela, Tuguegarao at Marikina sa pakikipagtulungan sa mga local government units. Inilunsad na kamakailan ng Office of the Chancellor ang UPLB Connectivity Assistance for Remote Students o UPLB Cares. Layunin ng programa na magbigay ng tulong pinansyal sa mga estudyante sa kanilang pag-transition sa remote at flexible learning at makipag-ugnayan sa mga potential donors. Kaakibat ang UPLB Care sa programang Kaagapay UP ng UP System na naglalayong tugunan ang kakulangan ng gadget at internet connection ng mga estudyante para sa distance learning ngayong pandemya. Sa ilalim ng UPLB Cares, bubuo pa ng mga programa ang UPLB na angkop para sa mga pangangailangan ng estudyante ngayong new normal. At yan po ang mga nakalap naming balita mula dito sa UPLB. Ako po si Jessa Arana, nag-uulat para sa UPLB Balita. Okay, ang oras po natin ay 7 minuto makalipas ang alas 5 ng hapon. Maraming salamat Jessa at sa ating mga masisipag nakasamahan dyan sa Office of Public Relations, no, sa ating UPLB balita ngayon pong linggong ito. At isa nga doon ay yung bukas na raw po para sa ating mga freshmen ang BSME o no, BS Mechanical Engineering. Sa mga gustong kumuha ng ganitong kurso ay ino-offer na po yan ng ating pong universidad starting sa academic year 2021 to 2022. So congratulations po sa mga nanguna talaga dito, no, para maitawid at maipasa ng Board of Regents at ng atin pong UP system ang BSME sa atin pong pamantasan. And of course, dahil nga po sa nangyari po sa ating bagyong Ulysses, bagyong Rolly, bagyong Quinta at itong pandemya ay binalita rin po ng ating mga kasama sa OPR yung mas pangmatagalang plataporma para sa disaster relief, no? Ito nga po yung UPLB Agapay Program. Hindi ko yan na po i-discuss masyado yan, mga ka-batchmates, dahil mamaya ay maitatanong natin yan sa ating pong expert interview sa usapang UPLB. At naisama na rin po natin actually sa ating programa nung nakaraan yung na-invite natin yung mga taga UP Kaagapay, no, yung UP Kaagapay Program, na talagang layon ay bigyan ng tulong yung ating mga mag-aaral na medyo kailangan talaga mag-cope up in terms of having their gadgets, computers para po sa kanilang remote learning. So dito po sa setting natin sa UP Los Baños ay naglunsad din po ang Office of the Chancellor ng isang programa dito. Ito nga po yung UPLB Connectivity Assistance for Remote Students or UPLB Cares. No, alam naman po natin na isa sa mga banner talaga o pinangahawakan ng ating bagong administration ng UPLB yung malasakit, no? Kaya napakalaga na yung mga ganitong klaseng programa na nasa gitna po ng pandemya, lahat apektado, faculty, rep, staff, estudyante, ang buong UPLB community ay magtulungan at magbigay ng malasakit sa bawat isa. So mamaya bago tayo dumako sa isa nating segment at magbigay ng ilang paalala ng ating programa, no, nakita ko lang kanina, nagbabrowse ako sa Facebook page ng mga kasama naman natin sa UPLB Perspective, no, naglabas ng Memorandum Number 173, Series of 2020, no, ngayon lang to, November 20, 2020, ang Office of the Chancellor na may kaugnayan sa pag-prohibit ng pagbibigay ng mga online assessments, no, sa ating mga sa gitna ng ating pong
pandemya, at yung deadline daw po sa mga faculty no ng submission of grades ay inextend na rin po. So sa mga faculty no, ang extension po ay until January 21, 2021. So yan po ay ilang paalala lang po galing sa memo mula sa ating Office of the Chancellor. So bago tayo mag-commercial break, ilang pagbati no sa mga maagang nakatutok sa atin pong programa, katulad lang na lamang po ni Ma'am Duday ng Department of Educational Communication dito sa DevCom. Nako, si Sir Chico, gising ka na ba, Sir Chico? Matapos ang ating 24 oras na pag-shoot, no? Magandang hapon sa inyo, katulad na lang ni Eddie Boy Lagahay Trekiron at si Gien Garma, syempre host natin yan sa isang programa pa sa ating Bidani Nutri Live sa Radyo DZLB. Abangan nyo po yan every Mondays and Wednesdays, lalo na po yung mga naka-enroll dyan sa mga catchment areas ng Bidani, no, tungkol sa nutrition to. Online school on the air about nutrition. So every Mondays and Wednesdays po yan, 9 a.m. So magpo-post lang tayo for sa ilang paalala ng ating pong himpilan at ng ating programa, at magbabalik pa ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB. Bilang isang proud isko, ang pairalang para sa bayan ay hindi lamang mga salitang walang saysay, kundi isang gabay sa pamumuhay. Ngayong panahon po ng pandemya, marami pong isko at iska ang nangangailangan po ng inyong tulong. Nangangailangan po sila ng mga laptop, computers at internet connection upang makalahok sa remote learning education. Tulungan po natin sila na matupad ang kanilang mga pangarap, na maipagpatuloy ang pag-aaral o di kaya'y makapagtapos na upang makapag-ambag sa ating bansa. Sama-sama, tulong-tulong ang pag-ambag. Walang iwanan, kaagapaya po ng youth. Ng youth. At nagbabalik po ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Nakatambay na po ba yung mga lagi nanonood sa ating programa every Fridays 5 p.m. Katulad na lamang po ni Miss Choc Reyes ng UPLB Open Tambayan. Kamusta po kaya yung mga kasama natin dyan sa napakalaking community group ng UPLB Open Tambayan? Sa lahat po ng nanonood sa ating programa, magandang hapon po sa inyo. Tulad ng ating pong nabanggit kanina sa ating pong UPLB Balita, meron tayong programa dito sa ating universidad na layong magbigay ng agapay, maging kaagapay ng ating mga scholar ng bayan na talagang naapektuhan po ng sunod-sunod na kalamidad. No, kinorek lang po ako kanina, yung latest na bagyo ay yung Ulysses. No? Before that, we have Rolly, we have Quinta, at tayo pa rin po ay nasa gitna ng pandemya. So tayo makikibalita sa atin pong makasamahan sa Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Kaya dadako na tayo sa ating segment na Usapang UPLB. At mapalad nga po tayong makasama sa atin pong programa ngayong hapon, live na live, ang pinuno o head ng Office of Student Activities o OSA. No, hindi yung dating Office of Student Affairs, but yung Office of Student Activities na nasa ilalim po ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Kasama po natin si Ma'am Maria Rowena Beatriz Inzon or Ma'am Mawen. Magandang hapon po. Hello po, magandang hapon po Sir RJ at sa lahat ng inyong tagapanood, tagapakinig. Maraming salamat po. And siguro extend ko na rin yung pagpapasalamat sa ating Vice Chancellor Janet Silva, no? Yes, na talagang nakausap natin at nakipag-coordinate po tayo para po ma-invite din po si Ma'am Mawen to discuss
yung mga matters na ito. So maraming salamat, VC Silva. Oh, Ma'am Mawen, ito po yung sigurong unang tanong natin. Kayo po ay napinuno ng Office of Student Activities. Tama po ba ako? Yes, sir. Ano po yung dating opisina nito? Yung bago pa siya maging under ng OVCSA po. Apo. Ito po yung SOAD. Yung ating, SOAD. Yes po. Yung pong Organizations and Assistance Division. So ito na po yung OSA, yung Office of Student Activities. O kasi mamawin, baka malito yung mga batchmates natin. No? Kasi ka-batchmate at classmate. Yes po, nasanay po tayo dun sa OSA. Ay, ito yung buong opisina. Ano po? Dahil po dun sa elevation ng Office of Student Affairs sa pagiging Office of the Vice Chancellor for Student Affairs, yung pong mga nasa ilalim niya na dating mga division lang, ito po ay naging mga offices na. So isa po dun yung office namin, yung Office of Student Activities. Na OSA din ang tawag ngayon. maliit lang po kaming office doon, sir. Okay. So, speaking of na-promote ang OSA, naging OVCSA, kamusta po kayo mga nag-file ng promotion sa faculty, pati sa reps, no? Pero ito yung tanong ko siguro, Ma'am Mawen, kamusta po yung kalagayan ng ating mga scholar ng bayan? Dahil basically, yung mga hawak po ninyo ay mga organizations ng ating universidad. Based sa kanilang feedback, kamusta po sila ngayon sa gitna ng pandemya? At ito nga po, sunod-sunod na bagyo. Kamusta po sila? Okay, sir. Parang, paano ko ba siya isa-sum up? Siguro pwede nating tawaging challenged. Medyo understatement pa rin yun, no? Sir. So batay po kasi dun sa mga ginawa nating pangangamusta sa OVCSA ay naging very challenging sa ating mga estudyante dahil nga sa gitna ng pandemya at remote learning ay may sunod-sunod pa na bagyo na dumating. So talagang sir ay coping but yun nga barely there, ika nga sir. So may mga initiatives po kasi yung OVCSA para alamin din ito. So lahat po naman yung nakalap natin na datos ay galing naman po ito doon sa mga tinatawagan din nating mga estudyante natin. So si CSA po kasi ay may help desk kung saan tumatawag po tayo sa mga estudyante sa iba't ibang probinsya, especially po yung mga dinaanan ng bagyo. At nangalap po tayo ng info about their urgent needs. At kinumusta po natin sila. So doon natin din po nakalap. So may mga nasa hundreds na din po yung natawagan natin. And so far, yun nga po, medyo hirap din talaga po yung ating mga estudyante. And sa other than that, yun pong ating Office of Counseling and Guidance, sir, tumatawag din po yan sa ating mga estudyante to check on their mental health concerns. So ang number one stressor nga po na nila ay yung online classes. So kasi po dahil dumaan nga yung maraming bagyo, karamihan wala pong kuryente hanggang ngayon. Yung iba po wala pong signal, yung iba po nasira yung mga gadgets nila dahil sa ulan at saka sa baha. So talagang nawalan po ng means para makapagpatuloy ng classes nila. Ma'am Mawen, matanong ko lang regarding doon. Mayroon kasi ako nakitang parang call noong last time na para may call center initiative na nag-invite kayo ng mga volunteers sa buong UPLB community. So paano po ba yung nangyaring sistema dito? I mean, binibigay ba yung numbers sa kanila tapos silang tatawag sa mga estudyante? Sa ngayon po, nangangalap po kami ng mga student volunteers, kahit po faculty and reps, and kahit po sinong staff ng UPLB na gusto mag-volunteer at gustong mangalap ng datos sabay namin. So meron po tayong parang sinusunod na mga guidelines para sa pangangumusta, and dun po kinakalap po ng OCG yung kanilang at saka po nung ating OVCSA help desk yung ating mga nakukuhang impormasyon, sir. So pwedeng-pwede po talagang kahit sino ay pumunta sa amin at magpahayag po nung ganung interest at para makatulong po at sa pagkakalap ng data at pangangumusta sa ating mga estudyante. Mahalaga ito, Ma'am Mawen, no, yung ginagawa po ninyo kasi we need to check kung ano ba talaga yung lagay na ating mga mag-aaral, no? Sa gitna nga ng ating remote learning. Na, sabi nga natin, pati yung sa nangyaring sunod-sunod na kalamidad, hindi pwede mag-assume tayo na makakapag-cope up sila, no? May mga ilan talagang hindi kaya. Baka meron po kayo ma-share, Ma'am Mawen, na
siguro ilang stories lang, kahit hindi naman natin sila pangalanan, pero yung sitwasyon o yung kalagayan po nila. Okay, sir. May mga ilan po tayong mga nakukuha na data na, for example, ay very willing naman sila talaga pong mag-online class. Yun nga lang, kagaya na nabanggit ko, either si laptop ay nasira dahil sa nabaha siya, at yun nga, wala silang means para magkaroon ng connectivity and also the yung power. Yun yung mga ganong issues, sir, talaga eh. Plus, di ba yung stressor na dumaan ng bagyo, yung pamilya mo ay may ganong kondisyong kinakaharap. At the same time, inaalala mo din, yun na kung paano yung mga klase ko, paano na ako makakahabol. So talagang dagdag talaga, sir, na stress ng mga bata. And, Kaya mamawid sa panahon ngayon, no, of course, academic excellence ang ating binabanner sa pamantasan, pero hindi pwede doon na walang puso at malasakit sa ating mga mag-aaral. Kasi yun nga, iba't iba yung ang dami nangyari ngayon 2020 na hindi natin in-expect, kaya dapat mas malawak yung pangunawa natin sa mga bagay na ito. Matanong ko lang po, may mga estudyante pa rin tayong nasa dorms. Tama ba ako? Yes, sir. Meron po tayo mga around 50 na students distributed po sa men's dorm at saka sa IH. So, sila naman po ay regular nating nakakamusta. Batay po dun sa nakalap nating kwento galing po sa Office of Student Housing. Ito po ay sa ilalim naman po ni Director JM Mbate. Okay naman daw po sila, and yun nga, marami pong ang nagbibigay actually ng mga donations, hindi sila nakakalimutan. So pinupuntahan po sila ng mga ilan nating mga student orgs na nandito lang naman sa malapit, and alumni, pinoprovidean sila ng mga basic needs, ika nga nila. Tapos may initiative pala, sir, yung Alliance of Dormers Association, kung meron silang tinatawag na 20 para sa residente. Nakalikom sila, sir, ng monetary ng cash donations at saka para din po doon sa mga naiwan po nating residente sa dorms. Kasama na din po dito, sir, yung ating mga international students. So through the International Student Relations Office, na under din po natin sa OBCSA through the leadership of Ma'am Jaya Buera, nag-assist din po sila sa mga ilang Timorese at saka Liberian students natin sa travel assistance, pati medical assistance through the Office of the Chancellor, of course, yung help din nila. Mamawen, i-clarify lang natin, 'di ba? Syempre, nagkaroon ng pandemic and all. Bakit may mga ilan tayong scholar ng bayan ang nanatili sa mga dorms? Okay, tama, tinanong ko din 'yan, sir, eh. Kasi 'di ba, naghatid na tayo ng mga estudyante, sir. Oo. Sir, ito actually various reasons siya. So, number one, talagang yung mga lugar pa, sir, hanggang ngayon na mga probinsya na to ay hindi pa talaga open na magpalipad. Kumbaga, wala pa pong flights talaga tayo papunta doon. Yung iba naman po, nag-option sila that mas conducive sa kanila at saka mas okay yung ika nga ay lagay nila kung sila ay naandito sa dorm. So, sa iba-ibang dahilan din po, pag sinabi kong lagay ay bukod sa ekonomiya, may mental health din ng concerns at saka stress, ika nga pagka, kumbaga, kumpara sa pag nasa bahay sila versus nandito sa dorm. And ano pa ba? And yun nga, parang mas gusto nila na patapusin na hanggang itong semester na to, dahil ito naman ay, kumbaga, by December ay matatapos din ang SEM. So, nagnanatili na lang muna sila dito. So far, sumasama sa atin yan habang naka-break, di ba, sir? Sumasama sa atin nagbo-volunteer po sila sa pag-repack, yun, during dun sa relief operations. Okay. Meron tayo mamawi na nabalitaan na binuo nga pong UPLB Agapay Disaster Response Task Force, no? Yes. Siguro hingi po kami na update ukol dito. Okay, sir. Sir, ang Agapay po, UPLB Agapay, ay binubuo po ng iba't ibang grupo. Ito po ay bukod sa OBCSA, kasama din po natin dito yung UPLB Pahinungod, yung pong Serve the People Brigade, at yung pong All UP Academic Employees Union, and of course the USC.
Ito po ay nabuo at ang tanging kumbaga ay objective niya or purpose niya is para makatulong po o makaresponde dun sa mga nasalanta ng bagyo at ito po yung isa sa mga naging parang may aim niya is to conduct muna yung una needs assessment para ma-identify yung key issues na kailangan i-address, lalo na yung mga affected students natin at saka communities ng Typhoon Kinta, Rolly, at saka Ulysses nga po. Dito sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol, NCR, Cagayan, and Isabela also. Kasi nga, nung Rolly yan nabuo eh, and kaso nadagdagan na dahil sa Ulysses nga po. And then tayo rin po yung nakikipag-coordinate sa mga LGUs and other organizations regarding the measures na paano tayo makaka-assist pa. So basically, we raise funds, procure resources, we extend the technical assistance also. So lahat po yan ay tina-target natin na magawa with UPLB Agapay. So far, sir, okay na po ba i-ano ko na rin yung so far na nakalap namin na cash donations? Ang ating pong cash donations umaabot na po ng 352,000. Meron na rin po tayong mga relief packs na nagawa. As of today, meron na po tayong 683, I think, ito yung umalis po ako kanina. So, noong umaga, 683. So, I'm sure, andami pong volunteers kanina, faculty and students. So, I'm sure, alam magpasa wow. po ito ng 700 na relief packs. Mm-hmm. And there are other items pa na nire-repack pa rin hanggang ngayon. So far, medyo kailangan po talaga natin pa ng mga volunteers. And ano, habang dumadating po kasi yung donations ay... tinutuloy-tuloy lang din po yung repacking. So with regards to kung saan mga communities to dadala, and this first batch, itong 700 na to, sir, ang target po na puntahan yan is Barangay Iraya sa Buhi, Camarines Sur. Meron po doon target na 600 families. Yun pong barangay na to, sir, ay medyo malayo talaga siyang marating. Very underserved. So talagang, at saka sobrang apektado siya. So ito po yung isang... priority talaga na barangay na pupuntahan. And bukod din po doon, magdadala din po tayo ng seedlings galing po naman sa IPB. May donations po from Institute of Plant Breeding na 20,000 peso worth of seedlings po. Sa Libon, Albay naman po siya, Sir Dadalhin. Plus, we are also going to bring our experts po for appraisal for recovery and rehabilitation. Para kumbaga, 3-in-1 na yung punta natin, sir. May relief, may recovery, at saka may rehabilitation. Uy, maganda yung sinerin nyo, Ma'am Mawe, no? Hindi lang basta pala yung pagpunta ng UPLB Agapay sa mga apektadong lugar ay magbigay ng relief goods o no, ng parang pang-ayuda sa kanila, pero actually tutulungan natin silang bumangon, no? By sharing our expertise, our technology. Naalala ko kasi yung nitong nakaraang January, no, meron din tayong programa sa DZLB, yung Taalaman at Bayanihan, na nag-invite tayo dito sa Radyo DZLB ng mga expert naman regarding soil analysis, animal welfare, para naman sa mga nasa buga, na biktima ng pagsabog ng Bulkang Taal. So, yes. Oo. So maganda po pala yung ganito, no? So it's a model na pwede nating i-practice talaga. Opo, sir. Talaga pati siyang concerted effort. Ika nga. May isang kumpas. Kumbaga may coordination. Tapos nandito din po yung kasama din po natin, hiningan din po natin tulong yung mga student organizations natin. Sabi nga natin, yung mga, lalo syempre yung mga hindi naman talaga affected. Ito po yung in-encourage natin sila, sir, na sumali para mag... Siguro kanya-kanyang effort sila, sir. It's saka initiative. So far ngayon po ay meron tayong 16 orgs na kinakatulong para din po sa relief effort. So, kanya-kanya rin po sila ng kumbaga inisyatiba para magpadala ng tulong na financial or in-kind. Ayan, sir. So, talagang ano siya, effort po ng UPLB community, ika nga.
Ayun, yung maganda doon, no, yung nagkakaisa ang UPLB community at true, yung mga organizations, so hindi sila nakikita ngayon at nakakatambay sa kanilang tambay at maggawa ng activities more on pagtulong sa mga kapwa nila, scholar ng bayan, okay, ang kanilang pinagkakabalahan. No? Totoo. Okay po, yes, siguro mamawen ang question ko naman dito. May mga ilan kasing panawagan, no? Like halimbawa ay tapusin na ang semestre and all. I will not get your personal opinion, pero ano po ba yung clamor na mga estudyante? Bakit they wanted na tapusin na yung semestre at may academic freeze pa ng iba? So ano po ba yung naririnig po ninyo na concern talaga ng ating mga mag-aaral? Oh, yeah. As I said earlier, sir, very taxing na talaga kasi sa mga bata, yung ano, sa mga estudyante natin, yung sabay-sabay na na kumbaga ay challenges. Kumbaga tayo ngang mga adults, sir, 'di ba? Ay hirap din. So what more po itong ating mga estudyante? So I'm sure pare-pareho naman po tayo ng pagtingin dito. But of course, sa atin po, mm-hmm, sa side ng OVCSA, sir, at saka I think pwede nating masabi na wala, kumbaga lahat or pinagsisikapan po ng opisina na walang maiiwan. Kumbaga, yung mantra po ng office namin ngayon ay walang iwanan, ika nga. So kung ano ang issue at concern ng estudyante, sinusubukan po natin yan at ma-address, ika nga, bigyan ng lunas kung kahit papano, miski paano ay maibsan yung mga pinagdadaanan ng ating mga estudyante, sir. So siguro mamawen bago natin kayo magbigay ng mensahe sa ating mga eskola ng bayan. Kanina may binasa akong memo ni Chancellor Camacho na talagang ano muna, wala munang online assessment, magbigay ng kumbaga mga faculty ng leeway sa mga estudyante in terms of conducting synchronous classes and all. Paano po ba makakatulong pa? Okay. Kailangan pa ba ng tulong ng para sa dagdag na tulong para sa kasamahan natin? Paano po makatulong ang UPLB community kasama syempre ang alumni dito, yes, sa ating mga scholar ng bayan? Ayan, thank you, sir. Yun yung iniintay ko tanongin mo para pwede natin ano, pwede na natin tong isiwalat. Ayan, ika nga. So, sir, go. May maraming paraan. So, actually, meron po tayo isa tinatawag. Binanggit nyo kanina yung UPLB Cares. So, isa po ang opisina po ng Office of Scholarships and Grant under po ni Prof. Jickerson Lado. Sila po yung nag-angasiwa ngayon or nag-i-implement nung tinatawag nating connectivity assistance for remote learning. So dalawa pong aspeto yan. It will provide po learning support system sa mga bata na, sa mga estudyante natin na may kakulangan sa gadget, sa connectivity. At pangalawa, yung po magpo-provide po tayo ng info paano makatulong sa mga potential donors. So, sir, banggitin ko lang po yung kumbaga yung mga procedure, hindi naman procedures, yung pong mga ano po ba yung mga pwedeng itulong ng ating mga donors po para sa UPLB Cares, ano po, sir. So for donors po natin, maaari po kayong pumili sa limang options para makatulong. So may tinatawag po tayong package A. Ito po yung makapagbigay, kung makapagbigay po tayo ng internet subsidy na pwedeng monthly, pwedeng one time, big time. So kung monthly, meron po tayong 2,000 month na load plus pocket Wi-Fi. That's package A. Package B is gadget only na one time that could range from 20,000 to 30,000. So pwedeng laptop with specs, pwedeng tablet with specs. So package C, ito po yung combination of package A and B, which is internet plus gadget. Package, yung isa pang option, of course, is patuloy pa rin tayong tatanggap ng any amount of assistance or financial assistance from our donors. And of course, yung po actual gadgets and laptops na siguro pwede, hindi na ginagamit, but pwede pang gamitin ng ating mga estudyante. So, yung po mga donors, pwede po makipag-communicate sa OSG, OVCSA. Bagitin ko lang po yung phone. Ano po, sir? 536-3209. 536-3212. Or sa email na osg.uplb@up.edu.ph. Mamawit, pa-report lang po yung ulit yung ating number. Bakalan po natin ng konti.
para makakuha po natin. Okay. 536-3209 and 536-3212. Oh. Ayan. Ayan. And then email po, Mama Wen. So email is osg.uplb@up.edu.ph. Okay, yung mga numbers po na yan at yung email address ay ipa-flash po natin yan sa ating screen para po ma-take note po ninyo at makatawag po at makapag-coordinate kayo properly, lalo na sa pagbibigay po ng inyong donation sa ating mga scholar ng bayan. Yes. Meron po kayo dadagdag, Mama Wen? Apo, sir, yun naman pong sa ating agapay, tuloy pa rin po yung pagtanggap po natin ng mga cash and in-kind donations. Hanggat po may natatanggap kami, hindi po kami titigil sa pag-repack at sa pag-distribute nito. So, well, very welcome po. And thank you na rin po kami sa lahat ng nakapag-donate na. So, yun nga, napakadami na po namin ngayong pinapack. And salamat po sa lahat ng mga nakapag-donate na, saka sumamang mag-pack, yun nga, yung mga volunteers po natin. Masaya po doon, mga student and faculty ay para kaming laging may piyesta. sa trabaho, tapos katuwaan na rin habang, kakwentuhan na rin habang nagtatrabaho para makatulong po. So salamat po ulit sa lahat ng Yes. Mama Wen, yung update lang, yung mga updates nyo po tungkol dito ay makikita po sa Facebook page po ba ng Office of the Vice Chancellor? Po sir, dito po sa OVCSA, facebook.com/UPLBOVCSA, nandun po lahat ng mga detalye, pati po sa Agapay, nandun din po yung detalye lahat ng Agapay. So, punta lang po kayo doon. And yung po naman para sa mga estudyante natin na may kailangan pang mayroon pa rin mga issue at tuloy lang din po kayo sa pagtawag doon sa help desk. Banggitin ko lang din po yung number ng help desk. Okay. 0926-667-7460. So, bukas po ang pinto ng OVCSA sa ano man pong issue na kinakaharap ng ating mga estudyante. Okay, on that note, Ma'am Mawen, siguro very short na lang, huling mensahe sa ating mga scholar ng bayan. Hindi po namin kayo iiwan. Yun. Yun po ang mensahe ng buong OVCSA. So, kapit lang po. Pag hindi na kaya, tawag po kayo sa amin. Yun lang po. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Mawen. At Thank you. Napakaraming mga volunteers, mga empleyado. Siyempre, may mga empleyado rin tayo affected ng pandemya at nitong mga bagyo, pero kasama pong tumutulong din pa sa mga kapwa nila, empleyado at mga estudyante natin. Marami pong salamat sa bumubuo ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Marami kayong offices dyan na nagtutuwang-tuwang at nagtutulong-tulong. At syempre yes, sa lahat po ng tumutulong pa rin sa ating UPLB community. Maraming salamat, Ma'am Maria Rowena Beatrice Inson, ang pinuno o head po ng Office of Student Activities under the Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Maraming salamat, ma'am. Salamat po. Ayan, atin pong ang napakinggan sa usapang UPLB ang update tungkol po sa mga relief efforts, initiatives para tulungan ang ating mga isko at iska na naapektuhan po ng sunod-sunod na bagyo at kalamidad po natin. Oras po natin ay 5:38 po in the afternoon. Magbabalik pa ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB. Nutrisyon ang susi ng bayan tungo sa kaunlaran. Kaya abangan! Bagong programang hatid ay kaalaman at impormasyon pang-nutrisyon. Hatid sa inyo ng UP Los Baños Bidani ang Bidani Nutri Live. Makikonek na ngayong Nobyembre. Dito lamang sa Radyo DZLB Online. Bilang isang proud isko, ang pairalang para sa bayan ay hindi lamang mga salitang walang saysay, kundi isang gabay sa pamumuhay. Ngayong panahon po ng pandemya, marami pong isko at iska ang nangangailangan po ng inyong tulong. Nangangailangan po sila ng mga
laptop, computers, at internet connection upang makalahok sa remote learning education. Tulungan po natin sila na matupad ang kanilang mga pangarap. Na maipagpatuloy ang pag-aaral o di kaya'y makapagtapos na upang makapag-ambag sa ating bansa. Sama-sama, tulong-tulong, ambag-ambag. Walang iwanan, kaagapay ako ng iyo. Ng iyo. Okay po, ang oras po natin, 41 minuto. Makalipas alas 5 ng hapon, kayo po ay nakikinig at nanonood pa rin sa ating programang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang Tinig ng Kaunlaran. Bago ko po ipasok yung ating next segment, binabati po natin na ilan sa ating mga viewers, katulad lang ni Tep Valencia, Itzy De La Cruz, na nanonood din po. At syempre si Gien Garma, sabi niya, kudos sa bagong administration ng OVCSA, naway hindi magmaliw ang inyong malasakit para sa mga mag-aaral at lalo maisulong ang mga inisyatibo at policies ng maka-estudyante. Hindi ko na po patatagaling pa. Papasok na tayo sa ating last segment na Tatak UPLB. Oy, na-miss ko itong best friend kong ito eh. No? So, kamusta ka na, Polly, ng Office of Alumni Relations? Polly? Ayan. Na-disconnect ba si Polly ulit? Ayan, sorry. Ayun. Hi, best! RJ, na-miss kita. Ito na nga. Ay, nako. Buti naman, nagkita na tayo na. Kahit nagkaroon tayo ng medyo. Correct. No problem. Eh, ito pa rin. Nakapasok pa rin ako. So, pasensya na kayo sa aking setup ngayon. So, anyway, puntahan na po natin ngayon ang maganda guest. Maganda naman. Salamat. Salamat sa ilaw. Anyway, puntahan natin yung guest natin ngayon, RJ. Kasi itong guest natin ngayon, marami tayong matututunan sa kanya. At definitely, certified Tatak UPLB siya. So, una muna, papasalamat muna ako kay Dr. Jonalu Labor. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ako makakakontak sa ating guest ngayon. So, ang ating guest ngayon ay dating NSTP Diliman Office Director at kasalukuyan siyang Director ng Office of Field Activities at Assistant Professor ng Department of Philosophy. So, ngayon, ayan na nga po sinasabi ko sa inyo. pinapakilala ko po sa inyo ang ating guest. Walang iba kundi po si Professor Arlene Macapinlac. Hello, Ma'am Arlene. Hello, magandang hapon po. Welcome po sa Tatak UPLB. So, Ma'am Arlene, alamin na po natin, ano ba po pa ang course na kinuha nyo sa UPLB at bakit po ito ang kinuha nyo? Okay, kaya nanggaling ang pangalan ko kay Dr. Jonal Labor, no? Kakom Arts po siya. Yan, pareho kami ng BA Communication Arts ni Dr. Jonal Labor. At kung bakit 'yun ang naisip ko na kuhanin na kurso, eh dahil fascinated ako sa mga katulad ninyo, nasa radyo, nasa TV. So parang iniisip ko noon, gusto ko rin mag-TV, gusto ko rin mag-radio, pero gusto ko rin mag-abugasya at iniisip ko rin pwede ko rin itong gamitin na pre-law course. So, yun yung mga nasa isipan ko noon, nung pinag-desisyonan ko na kunin ang PA Communication Arts. Ah, kaya po pala kayo ang major niyo nga po pala ay ano po, sa baka? Speech Communication. Ah, okay po. So, ma'am, meron po ba kayong, eto favorite ko kasi talaga itong itanong eh, alam to ni RJ,
meron po ba kayong paboritong lugar na gustong tambayan noon sa campus? At bakit ito ang favorite niyang tambayan? Okay. Ma'am Arlene, bago niyo po sagutin yan, si Polly po muna ay lilinisin ang kanyang frame ng kanyang phone dahil mukha nung bumagsak ay nag-blurred. So ayusin ni Polly yan. Pero sagutin niyo yung tanong ni Polly, Ma'am Arlene. Ano po ba ang paborito niyong tambayan sa ating UPLB campus? Okay, actually medyo boring ang buhay ko nung college ako kasi mahilig lang ako sa aking dorm. So nasa dormitoryo lang ako, nagdo-dorm ako sa men's dorm at sa klase, pumunta lang sa klase. Pero isa sa mga pinagtatambayan namin noon ng mga kaibigan ko, co-op. Yung co-op na kainan. Co-op. Yes, yun sa likod, sa likod po ba to ng DIUM? DIUM? Yes, nasa likod ng Old Humanities Building. Ayun, kasi mura lang yung pagkain doon. So yun yung isang dahilan. Tapos kapag vacant hours namin ng mga kaibigan ko, parang nadya-justify yung pagstay namin doon kasi bibili lang kami ng makukukot na hindi rin naman ganun kamahalan. So carry, kumbaga ng budget ng isang estudyante, ang pagstay sa co-op. O, Bes, okay ka na? Oo, Bes. Siyempre. First time yan, Bes, na meron nag-share na ang paborito niyang tambayan ay co-op. No, oo. Actually, na iba ngayon, ha? Napapapunta nga din ako doon kasi dati may computer shop doon. So, puntahan naman natin okay. To, RJ, from being a student, puntahan natin ang naging journey ni Ma'am Arlene. After graduation, ano po yung naging journey niyo? Ano po ba yung mga ginawa nyo? Nagtrabaho na ba kayo agad? Or nag-aral po kayo ulit? Okay. So pagkatapos kong ng aking kolehiyo, ako ay naging isang full-time MA philosophy student sa UP Diliman. So hindi muna ako nagtrabaho. Nag-aral muna ako. Yun. At pagkatapos ko ng aking ng masterado, bumalik ako ng UP Los Baños para ako magturo. Ayan. Dahil in connection dun sa question na yun, as a naging journey nyo, so ano po ang una nyong naging trabaho? Ayun. So pagbabalik ko sa Humanities Department, kung saan ako nagtapos din ang aking BA Communication Arts, ako ay guro na ng filosofiya. Bigla na iba yung area ko. Ano? So bilang isang philosophy teacher, so kasama ko sa philosophy division, pero dahil nga com arts naman yung aking major, minsan ay nahahatak din ako ng speech com division, na magturo ng communication courses. Nagtuturo rin ako ng research noon pala. Oo, hindi lang speech communication. Pero talagang parang primarya, philosophy talaga ang aking itinuturo. Ano naman ma'am yung mga natutunan niyo doon sa unang work niyo po? Nako, marami. Marami akong mga natutunan dito. Sabi ko nga parang napakaiksi ng oras natin para magkwento. Bukod sa medyo maedad na rin kasi talaga ako, no? Siguro bahagi ko na lang yung mga ilang mga tao na hindi ko makakalimutan dito sa panahon na nasa UP Los Baños ako kasi tumatak talaga sila sa akin, no? Magbabanggit ako ng tatlong tao. Siyempre parang ang dami-dami ko nang na-encounter ng mga tao dahil nga may kaidara na rin talaga ako. 4 na taon akong nag-aral sa UP Los Baños, 19 na taon akong nagturo. So, mahaba-habang panahon 'yon, ano, halos kalahati na ng buhay ko ay nasa UP Los Baños ako, kaya ang dami na rin talagang nakilalang tao, maraming naging kaibigan. Pero sa professional na ano, na aspeto, 3 yung talagang tumatak sa akin. Isa dito si Dr. Malayang, Ben Malayang. Ngayon wala na siya diyan sa ano, sa UP Los Baños. Tapos si Dr. Shera, alam ko retirado na siyang guro sa UP Los Baños, at si Ma'am Tess Payungayong. So bahagi ko kung bakit tumatak sila sa akin, no? Si Dr. Malayang, alam ko naging dean siya nung time na yon. Ngayon ay SESAM na, dati siyang ISAM. Si Dr. kung bakit nagkaroon kami ng engagement ni Dr. Malayang, kasi siya ay BA Philosophy graduate. So affiliate faculty namin siya. Tapos syempre senior na namin siya noon kasi dekano na nga siya, naging dekano siya. Kami noon ay mga junior faculty members pa lamang. So hindi ko makakalimutan si Dr. Malayang, sobra siyang napaka-supportive sa junior faculty members. Naalala ko yung panahon noon na isinusulong namin yung BA Philosophy program.
yung pag-institute ng BA Philosophy Program, kasama ko rin doon si Ma'am Tess Payongayong. Ang mga batang faculty pa lang kami, mga instructors pa lang kami, ni hindi pa kami miyembro ng University Council kasi instructors pa lang kami noon. Nung i-defend namin yung BA Philosophy Program sa University Council, dahil hindi pa kami members ng council, resource persons lang kami. At sila, kasama rin si Sir Espanto, at saka si Dean Payawal noon, sila yung mga talagang sumuporta sa amin. So isa lang yun sa naaalala ko na talagang inalalayan nila kami kasi nga mga batang faculty pa lang kami. Tapos ang isa kasing talagang tumatak sa isipan ko, yung kapag kaming dalawa ni Ma'am Tess ay pinapadalo ni Dr. Malayang bilang kanyang kinatawan dun sa mga pulong niya, na actually, syempre, bantulot kami, natatakot, at dahil mga batang faculty pa lang naman, tapos parang isasaba ka dun sa mga parang alalaking tao na ng mga ito, no? Pero yung bang pagtitiwala na binibigay niya sa amin, parang yun yung nagpapalakas sa amin, kahit na andyan dyan yung kaba. Tapos ang alam ko, sobra niya kaming, para kaming pasasakyan kami kasi usually Manila area yung a-attenda namin na meeting, pasasakyan, taken care of yung aming pagkain, mahalaga yun. Kapag, so yan, ma'am. Yes. At kapag kunwari, merong mga organizations na merong membership, ni-sponsor niya yung membership namin. So sa akin, ang laking bagay noon bilang isang young faculty member noon na merong parang mga gantong mentors na napaka-supportive. So, yun. So, natutuwa ako kay Dr. Malayang doon sa aspeto na yun. Kasi parang gusto ko siyang idolohin na pagtanda ko, ewang ganon na sana, yung instead na kakatakutan ka na yung faculty members ay ikaw yung magpupush sa kanila na mas maging mahusay. Kasi syempre, parang pinagtitiwalaan ka, kami din, ang challenge sa amin nun, yung wag naman namin siyang ipapahiya. So talagang nagsusumikap din kami na wag naman masisira yung pagtitiwala niya sa amin. So yun yung isa na gusto kong ibahagi. Tapos si Ma'am Payongayong, kanina ko pa siya nababanggit, si Ma'am Tess Payongayong, kasamahan ko siya sa Philosophy Division. Yun nga kami nautusan niya na umattend ng meeting ni para kay Dr. Malayang, no? Kasama ko siya, kaguro, naging kaibigan din, pero parang mas nagsimula yung pinag-ugatan, parang yung pinagmula ng aming pagkakaibigan, mas nagmula siya sa aming pagtatrabaho sa departamento ng humanities, Department of Humanities. So, mga bagong faculty members lang kami noon, parang nauna lang siya sa akin ng isang semester sa Division of Philosophy. Tapos naalala ko, masaya kami na sumasali sa Faculty Follies. Meron pa ba niyan ngayon? Parang wala na po, no? Wala na. Yung ang mga faculty ay pinagtatawanan ng mga estudyante. Kasi nga Faculty Follies may mga pagtatanghal. So, ang dami naming mga activities noon. Meron kaming mga kasayahan na nagsasayawan, may sayawan, may kantahan. Mm-hmm. Meron pang CAS dance celebration. So, parang nagpapatahi pa nga kami ng costume sa pagsali sa mga ganon. Medyo may kabibo kids kami noon na parang kung saan ka ilagay, go ka naman ng go. Pero hindi ko na masama yung pakiramdam namin. Parang laging ang saya-saya namin noon na nasasali kami sa mga ganong activities. Kasi nga nakikita namin na paghuhubog yon. Tapos one thing na I always remember nung time na yon, parang laging ini-instill sa isip namin ng mga young faculty members yung threefold namin, na hindi lang kami nasa university para magturo, kasama diyan sa yung teaching, yung research at saka yung extension. So parang na-internalize namin 'yon. Tapos syempre kapag bata ka, parang ikaw yung ilalagay nila sa maraming committee work. Usual naman 'yon, 'di ba? Na membro ka ng maraming mga committees. Pero 'yun nga, kapag nire-recollect ko siya, parang ang happy lang namin noon. Natanggap lang kami ng tanggap ng mga trabaho. Siguro din dahil doon nabubuo yung friendship ng mga junior faculty. So, kaya hindi ko rin makalimutan si Ma'am Tess doon kasi parang sabay kaming hinubog ng UPLB. Tapos naalala ko pa, merong dami kong kwento,
merong time noon yung pag-institute ng BA Philosophy Program nga, kapag magdi-defend kami, kasi maraming levels yan, bago kami sumakay ng tricycle, tricycle talaga, no? Papunta sa defense, meron kaming ano, prayer to St. Joseph Cupertino. Nagdadasal talaga kami na sana ang itatanong lang sa amin yung questions that we can answer. So may ganon. So kung bakit ko nabanggit itong si Ma'am Tess, kasi hanggang ngayon katrabaho ko siya. At kapag binabalikan namin yung UPLB days namin, talagang napapag-usapan namin, sabi namin, hinubog tayo ng UPLB. Kasi minsan hindi ka lang naman sumasayaw, hindi ka lang kumakanta, hindi ka lang nag-a-acting, kasi may time, may mga drama-drama rin na sinasalihan kami. Hindi lang naman ganun, minsan ikaw yung nag-o-organize ng event, ikaw yung pinagbubuo ng mga programa, may mga komperensya, organisa ito. Kaya parang nung lumipat kami sa UP Diliman, parang dahil na-train na kami sa UP Los Baños, parang medyo mas madali na ang mga bagay kasi dinanas na namin ito. So kaya isa-isa siya sa ano, sa naaalala ko sa aking pagstay sa UP Los Baños, kasi yun nga, parang batchmates kami na hinubog ng UP Los Baños. And by the way, ngayon vice chancellor na siya for academic affairs sa UP Diliman. Ayun. So hanggang ngayon magkatrabaho pa rin kami. Yun nga, pag bumabalik kami, talagang nililingon namin lagi ang UP Los Baños, kasi dito talaga namin sa UP Los Baños nakuha yung training na sa tingin namin ay nakatulong ng malaki sa amin. Tapos yung isa pa na ano na gusto kong i-share, yung kay Dr. Shera naman. Si Dr. Sinaida Shera, siya yung project leader ng isang extension project na una kong nasalihan. So naimbitahan niya ako na sumapi dun sa group. Ito yung formal environmental education team ng UPLB. So nagsasanay kami ng mga teachers sa iba-ibang lugar sa Pilipinas para sa pag-integrate ng environmental education sa school curriculum. So siya bilang project leader, nagsosource siya ng funds, naghahanap ng mga pwedeng sumuporta sa pagpupondo ng project. Nagsasagawa kami ng one-week training para sa mga teachers sa iba-ibang lugar na libre, para malibre, kaya nagsosource ng funds. Libre pagkain nila, libre yung training, so basta attend lang sila. Tapos ang isang nagugustuhan ko dito sa project na to, yung hindi namin sila bibitiwan nang basta lang matapos yung training. We do monitoring. Nagmo-monitor kami. Ano pa yan ako, parang batang faculty member pa rin lang ako niyan. At masasabi ko parang kasama to sa best years ko sa UP. Yung experience na to with this extension project team. Kasi yun nga, pag nag-monitoring kami, kunwari, punta kami, ang dami na namin napuntahan noon para sa mga proyektong ganyan eh. Merong Mindoro Occidental, Oriental, Cebu, nag-summer din kami, tapos iba-ibang lugar sa Laguna. So, yung monitoring kasi, yung mga participants, pinupuntahan namin sila sa mga schools nila mismo. Tapos yes, tinitingnan na namin kung yun bang naturo namin ay nagagawa nila. Tapos dun ko na-experience mamangka papunta sa school. Apo. Ma'am Arlene, pasensya na po ha. Opo. Ma'am, ang dami niyo pong, actually marami po kayong pwede pang makwento po sa amin at sa ating mga manonood. And I hate to say, I hate to cut you off sana, pero unfortunately kulang po tayo na sa oras. So, Ma'am Arlene, marami pong salamat sa mga inspirational experiences na share niyo po sa amin dito po sa Tatak UPLB. Hopefully po magawan po namin kayo ng mas magandang article para po mas ma-share po natin sa ating fellow alumni at sa mga taga-subaybay ang inyong mga experiences na sana mas maka-inspire sa ating limang mga estudyante. Yun po, ma'am, bago po tayo magtapos, pwede po ba nating gawin po yung Tatak shoutout? Okay, sige. Punin ko lang yung aking code ko. So habang kinukuha ni Ma'am Arlene yung kanyang kodigo, no, basahin na po natin mabilis dahil may mga gustong bumati sa inyo, ma'am. Tulad na lamang po ni Ma'am Duday De Villa Custodio. Hi, Ma'am Arlene. Nagkasama daw po kayo dati sa DUM at binabati rin po kayo ni Emmy Mariveles ng OAR.
hindi daw kinaya ang beauty nyo ng connection ni Polly. At ang ating technical director na si Chad ay teacher daw po kayo niya nung Philo 1. At pagbati rin kay Mark Chico, wow naman, my dearest Ma'am Arlene Pinpin Macapinlac, Macapinlac mula kay Director Mark Chico. Okay, asa si Polly? Nawala ata si Polly. Ready na ba si Ma'am Arlene sa kanyang linya? Ano po yung babasahin niya, Polly? Ako si... At ako okay, ay... na ba? Eto na? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, go. Ako si Arlene Pinpin Macapinlac at Tatak UPLB ako. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Arlene. Sana po, maano po, makausap po namin uli kayo sa mga susunod po nating ano usapin. So, RJ, pasensya ka na at napaikli ang ating kwentuhan, pero sana sa susunod... Part 2 kaya? Mag-part 2 tayo, Polly. Sige na tayo mag-part 2. Sige, oh. Pwede tayo. Part 2 next ano next week kung pwede pa si Ma'am Arlene. Sige, so, yun, Ma'am Arlene, pag-usapan po natin yung part 2 na yan. Maraming po salamat. Two. Salamat din, RJ. Sa susunod na lang uli ako magbibigay sa iyo ng iba pang announcements from the Office of Alumni Relations. Salamat, okay. RJ. Thank you very much. Maraming salamat, salamat, Polly. Maraming salamat, Ma'am Arlene. Ma'am, pero hindi joke yun, ha? Kung pwede kayo next week, part 2 tayo para sa maraming chikahan tayo sa inyo pong ang haba nung 19 years. Eh, nung marami tayong pwedeng i-share sa atin pong programa. Maraming salamat po. Maraming at salamat. Ang oras po natin ay eksaktong alas 6 na po ng hapon. At sa ngalan po ng bumubuo ng atin pong programa mula sa UPLB College of Development Communication, Office of Public Relations at Office of Alumni Relations, maraming salamat po sa pagtutok. Tambay po ulit tayo next Friday, 5 p.m. dito nga po sa programang hatid ay Samot Saling Kwento at Balitang Nagpapamalas ng Husay, Puso at Talino ng mga isko at iska ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Happy weekend po! Ingat po tayo!